Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat mga kalakbay. Ako nga po pala si Renz. Naninirahan dito sa San Jose del Monte, Bulacan. Itong kwentong aking ibabahagi sa inyo ay kwento ito ng aking ama. Nang minsang magkita sila at magkainuman ng kanyang kababatang si Damian. Ayon sa aking ama, binatilyo na sila ni Damian nang umalis ang pamilya nito at pumunta sa ibang lugar. Kaya naman lumipas sa mahabang taon na wala siyang naging balita pa rito. Ito ngang taon lamang na magkita sila dahil na destino si Damian sa Bulacan. Sa kadahilan ng may ginamot itong may sakit at doon nga ay naibahagi ni Damian ang kanyang karanasan simula nang magkahiwalay sila ni tatay ng landas. Naging tanyag naman ang pangalan ni Damian at ng kanyang grupo dahil sa galing ng kanilang pamamaraan sa paglutas ng krimen sa iba't ibang liblib na lugar. Mahusay din nilang nalulutas ang iba't ibang kaso, kagaya na lamang ng paniniktik sa kuta ng mga aswang na naninirahan sa liblib na kabundukan. Pati na rin ang mga tiwalag na antingero at albularyong tuluyan ng sumambas sa kaliwa sa hangaring magkaroon ng walang hanggang buhay at kapangyarihan. Basta't kapag ang grupo na ni Damian ang trumabaho ay laging mayroong magandang resulta. Kaya naman hindi nalingid sa kanilang grupo na marami na silang nababanggang matataas na kalaban. Abay, masyado ka namang mayabang, bata. Alam kong isa ka sa mga antingero nagmamanman dito sa baryo. Kaya't maghinay-hinay ka dahil hindi mo kilala kung sino ang binabangga mo. Baka magising ka na lang isang araw na nakabulagta na ang bangkay mo at iniiyakan ka na ng pamilya mo. Galit na wika ng matandang lalaking nanlilisik ang mga mata na nakatitig kay Damian nang minsang harangin siya nito sa daan. Hindi ko kailangan ng pangaral mo, tanda. Wala akong pakialam kung sino mang impakto o demonyo ang makabangga ko. Hanggat nasa panig ng kasamaan ang taong makakabangga ko, sisiguraduhin kong may kalalagyan siya sa akin. Tugon naman ni Damian sa matanda. Ganoon ba, iho? Bueno, binabalaan lang naman kita. Huwag kang magtapang-tapangan dito dahil sigurado akong darating ang panahon baka tayong dalawa na ang magtutuos. At kapag nangyari iyon, iho, ako mismo ang papatay sa iyo at ipapakain kita sa mga alaga ko. Nakangising wika pa nito. Malabong mangyari ang sinasabi mo, tanda. Pasalamat ka at sa maraming tao tayo nagkita. Dahil kung hindi, sisiguraduhin ko sa yung todas kang halimaw ka. Ewan ko lang kung mabuhay ka pa. Baka bangkay ka nang makarating sa kuta ninyo. Gigil na wika ni Damian at naikuyom niya ang kanyang kamao tapos ay tinitigan ng masama ang matandang kabilang sa angkan ng mga aswang. Kailanman ay hindi ako natatakot sa iyo, bata. Maghintay ka lang at magtutuos rin ang landas nating dalawa. Garalgal na sambit ng matanda at sandaling ipinakita nito ang mapupulang mga mata at tinubuan ng mga malahalimaw na balahibo sa mukha. Anak ka ng diablong buwang. Bulalas na wika ni Damian. Dahil hindi niya inaasahang maglalakas loob na ipakita ng matanda ang pagiging aswang nito sa katirikan ng araw. Mabuti na lamang at ni isa'y walang nakapansin sa ginawa ng matanda. Humagikhik naman ng tawa ang matanda nang makabalik na ito sa normal na anyo at iiling-iling na naglakad. Kaya napamura na lamang si Damian habang sinusundan ng tingin ng matanda. Lintik na matandang yun. Humanda ka talaga sa akin, matuntong ko lang ang pinagkukutaan mo. Yari ka sa akin pati iyang mga kasamaan mo. Kaya huwag lang talagang magsalubong ang landas natin sa gabi. Dahil sisiguraduhin kong timbog kang matanda ka. Sambit ni Damian sa sarili at nagpatuloy na nga sa paglalakad. Kasalukuyan namang nasa kapis siya ng mga sandaling iyon. Gawa ng may tinitiktikan na naman sila na grupo ng mga aswang na naninirahan sa liblib na bundok. Ang balita nila ay may bumababang nilalang galing sa kabundukan at nambibiktima ng mga buntis, sanggol at matatandang may sakit sa iba't ibang baryo. Mangilan-ngilan na rin ang namamatay na sanggol dahil sa sakit na hindi matukoy-tukoy ng mga doktor na pinagdadalhan ng mga magulang ng sanggol. Halos gabi-gabi rin umanong nakakarinig ng mga huni ng wakwak at iba pang mga nakakatakot na mga pag-angil ng hayop na hindi matukoy-tukoy ng mga taong napagtatanungan nila. Ang iba pa nga'y natatakot na
dahil sa may nakikita raw ang mga itong mabangis na hayop na lumalabas mula sa paanan ng bundok. Kaya naman halos wala ng taga-baryo ang naglalakas loob na pumasok sa kabundukan dahil sa natatakot ang mga iyon na hindi na makalabas o makauwi pang buhay sa kani-kanilang pamilya. Kaya naman ang mismong kapitan na ng lugar na iyon ang nakiusap sa grupo nila Damian na kung maaari ay mag-imbestiga sila tungkol sa mga kababalaghang nangyayari sa pinamumunuan nito. Ilang araw pa lang doon sila Damian ay tila na alarma na ang mga aswang. Dahil sa ang isa sa mga iyon ay bumaba at talagang nagpakita pa sa kanya para balaan si Damian sa kung ano man ang pinaplano ng kanyang grupo. O insan Damian, saan ka ba nanggaling at mukhang hindi maganda ang pinuntahan mo? Tanong sa kanya ng pinsan niya si Ignacio nang makita siyang papasok sa loob ng bahay. Dumiretso muna si Damian sa kusina at kumuha ng inumin tubig tapos ay tuloy-tuloy na nilagok. Matapos naman niyang makainom ng tubig ay saka pa lamang siya nagsalita. Ikinuwento niya sa kanyang pinsan ang tungkol sa nakasalubong niyang matanda kanina. Lintik insang kung ako sa'yo inupakan mo na dapat ang matandang iyon para matauhan sa mga pinagsasasabi niya. Hindi napigilang tugon ni Ignacio. Sinabi naman ni Damian na kung pupwede lang, ginawa niya na. Kaya lang ay tuso ang matandang iyon dahil sa maraming tao ito nagpakita at katirikan pa ng araw. Sa tingin mo insan, malapit lang kaya ang kuta noon dito sa baryong pinamamalagian natin? Tanong ni Ignacio. Umiling naman si Damian at sinabing hindi niya naramdaman ang presensya ng matandang iyon sa paanan ng bundok na minsan na nilang pinuntahan para magmanman. Sa palagay ko malayo ang lugar na pinagkukutaan nila. Mas maiging suyurin pa natin ang kasulok-sulukan ng kabundukan dahil malakas ang kutob kung doon sila nagtatago, hindi sa mga karatig bundok. Tugon ni Damian sa kanyang mga kasamaan na kasalukuyang naroroon na rin sa harapan nila at matamang nakikinig. Ganon ba? Ano, kailan tayo roronda? Para matapos na kagad ito at makauwi na tayo. Saad pa ng kasama nilang si Victor. Sus, kunwari ka pa. Ang sabihin mo, Victor, namimiss mo lang ang asawa mo, kaya gustong-gusto mong makauwi na kagad. Pabirong wika naman ni Ignacio kay Victor. Nagkatawanan sila, pero agad din na tumahimik. Tapos ay seryosong nagpulong ng kung ano ang dapat nilang gawin. 7 silang lahat sa grupo at si Damian ang nangunguna palagi bago kumilos ang kanilang hukbo. Makalipas ang ilang minutong pag-uusap, ay napagkasunduan nilang suungin ng malawak na kabundukan para hanapin ang kuta ng mga aswang na namiminsala. Hindi na nila patatagalin pa at baka maisan pa sila. Masyado pa namang napakatuso ng mga aswang. Kaya't batid nilang naghahanap lamang ang mga iyon ng pagkakataon bago lumusob sa baryo. Basta't mag-iingat lang tayo dahil baka mamaya ay may makasalubong tayong mga rebelde. Wika pa ni Damian sa mga kasama niya. Tumango naman ang mga kasama niya bilang tugon sa sinabi niya. Matapos nga nila makapagpulong, ay inasikaso na nila ang mga gagamitin. Agad na isinuot naman ni Damian ang medalyong banal na krus na yari sa tanso at ginawang kwintas. Minana niya pa iyon mula sa kanyang lolo. Maraming beses na rin siyang nailigtas ng medalyong iyon sa tuwing nakikipagsagupa siya sa mga elemento, aswang, mambabarang at mga mangkukulam. Kaya naman kahit kailan ay hindi niya nakakalimutang dasalan at isuot o kaya naman ay inilalagay sa bulsa ang medalyon. Kinagabihan noon mga kalakbay. Pasekreto nilang pinuntahan ng kapitan at sinabi dito ang binabalak nilang gawin. Sigurado ba kayo sa gagawin ninyo? Tanong ng kapitan at tila ba kinakabahan. Oo kap, mas magandang unahan na namin ang mga aswang na yon kaysa maunahan pa kami't biglang lumusob dito sa baryo. Maraming mga inosenteng tao ang mapapahamak pag nangyari iyon. Tugon naman ni Damian. Sabagay tama ang naisip mo. Bueno, mag-iingat kayo sa lakad ninyo. Marami na kasi akong nababalitaan dito sa lugar namin na may iilang kalalakihan ang magpas hanggang ngayon ay nawawala. Simula nang maglakas ng loob na pasukin ang kabundukang pupuntahan ninyo. Wika pa ng kapitan. Wag ho kayong mag-alala sa amin, Kap. Bigyan mo lang kami ng 3 araw.
At kung sa loob ng 3 araw na iyon na hindi pa kami nakakabalik, ibig sabihin lang noon hindi kami nagtagumpay sa lakad namin. Saad pa ni Victor sa kapitan. Lumungkot naman ang mukha ng kapitan at tila ba nagpapahiwatig iyon na huwag na lamang nilang ituloy ang binabalak. Gagawin namin ang lahat at sisikapin namin makauwi ng ligtas, Kap. At kung suswertihin, ay baka may mailigtas pa kaming nabiktima at bihag ng mga aswang sa kuta nila. Aniya pa ni Damian at tinapik ang balikat ng kapitan. Bilang pagpapahiwatig na ayos lamang sila. Napabuntong hininga naman ng kapitan at tumango. Noon ngang sumapit ang madaling araw, ay nag-umpisa na silang maglakbay papasok sa malawak na kabundukan. Bitbit ang mga kagamitang pangontra sa mga aswang, baong tubig at kaunting pagkain, ay sinuong nila ang may kadilimang pangdaanan. Pasado 4:00 ng madaling araw pa kasi ng mga oras na iyon, kaya't may kadiliman pa, lalo na at mahamog pa ang paligid. Tahimik lamang silang naglalakad at ingat na baka may makakita o makarinig sa kanilang ibang tao at maalarma. Itinago din nila ang kanika nilang presensya ng pagiging isang antingero upang hindi maramdaman ng mga aswang. Lintik na yan. Mukhang hindi magiging madali ang lakad nating ito Sambit ni Ignacio at napalatak na lamang. Dahil halos inabot na sila ng hapon sa kakahanap kung nasaan ang kuta ng mga aswang. Yun nga rin ang iniisip ko kanina pa Biruin mo ba namang sa tagal ng trabaho nating ito? Ngayon lang ako naglakbay ng ganito kalayong bundok. Segundang saad ni Victor. Huwag na kayong magreklamo pa riyan at magpatuloy na lamang sa paglalakad para mahanap na natin ang pinagkukutahan nila. Saway naman ni Damian sa mga kasama niya na nababagot na sa kalalakad. Paano ba naman kasi paring Damian? Kanina pa tayo naglalakad dito, parang wala naman yata sa bundok na to ang mga demonyong hinahanap natin. Reklamo pa ng isang kasama nila. Oo nga naman, baka nandun lang sa kabilang bundok ang kuta nila. Baka mali ang napuntahan natin. Segundang wika pa ng isa. Magsitigil na nga kayo dyan at baka mamaya may makarinig pa sa atin. Huwag niyong isiping basta-basta lamang ang mga aswang na yon. Dahil hindi natin alam, baka mas malakas pa ang kakayahan nila kaysa sa atin. Saway ni Damian sa mga kasamang nagpapalitan ng mga kuro-kuro. Nanahimik naman ang mga ito at sumunod na lamang sa kanya. Makalipas pa ang ilang oras at madilim na ang kapaligiran, ay doon na nakaramdam ng kakaibang presensya si Damian. Sumenyas ito sa mga kasama niyang huwag maingay at maging alerto dahil mukhang malapit na sila sa kuta ng mga aswang. Nagtago muna sila sa may malaking puno at naupo si Damian sa may lupa. Tapos ay hinawakan niya ang kanyang medalyon at nag-usal na ng orasyon. Matapos niyang gawin iyon ay marahang idinikit niya sa lupa ang kanang tenga. Nang maidikit niya na iyon ay nakarinig na siya ng mga naghihiyawan na animoy nagkakasaya ang hukbo. May mga humahagik-hik at may mga dumadagundong na halakhakan. Unti-unti na rin nag-iiba ang kanyang pakiramdam at umiinit na ang hawak-hawak niyang medalyon. Pagkatapos niyang maitapat ang tenga sa lupa, ay mabilis na siya nag-usal ng pantanggal sa bulag sa buong paligid. Mataas na uri ng orasyon ang binanggit ni Damian dahil hindi simpleng sa bulag lamang ang nakapalibot sa malawak na kabundukan, kaya't hindi nila makita-kita ang pinagkukutaan ng mga aswang. Matapos niyang iihip iyon sa kawalan, ay doon na unti-unting nagliwanag ang buong paligid sa di kalayuan ng pinagkukublihan nila. Napalatak naman ng mga kasama niya dahil sa tuwang nararamdaman ng makita na nila ang pinagkukutaan ng mga aswang. Ang isa pa nga ay napamura at nagwigang. Lintik naman nandito lang pala ang hinahanap natin. Pinapahirapan pa tayo ng mga animal na yon. Ipinaliwanag naman ni Damian na kaya nila hindi naramdaman ng mga aswang dahil sa mataas na sabulag na nakabalot sa pinagkukutaan ng mga iyon. Mabuti na lamang at bumulong sa kanya ang kanyang gabay at ginamit nito ang malakas na pakiramdam para matunto ng mga aswang. Tara na, lapitan na natin at baka makatakas pa ang mga yan. Yaya pa ni Victor sa kanila. Tatakbo na sana ito pero bigla itong pinigilan ni Damian at sa pabulong na boses ay nagwika siyang, "Sira ka ba? Bakit ka tatakbo? Di ba mas lalo lamang magiging alerto ang mga yan?
Ikaw talaga, nakalimot ka na naman, hindi ka nag-iisip eh. Napakamot naman sa ulong humingi ng pasensya si Victor sa kanya. Tumango naman si Damian bilang tugon rito at sumenyas na magdahan-dahan lamang silang lumapit sa mga nagkakasiyang aswang at isa-isa nilang papatay ng mga iyon nang walang nakakapansin upang sa ganon ay hindi sila masyadong mahirapan. Lahat na nga sila ay nagsipaghanda na at nagkanya-kanyang taas ng poder sa katawan at sa bulag. Nang matapos na silang makapaghanda ay marahan na silang gumapang papunta sa pwesto kung saan naroroon ang mga hukbo ng aswang na nagkakasiyahan. Habang papalapit na sila sa kubo ay kitang-kita ni Damian ang mga sulong nakapaikot sa mga aswang na nag-uumpukan. Kanya-kanyang gawain ng mga iyon. May mga nagpapahid ng langis at may mga nagpapatuli sa dulo ng kawayan. Habang walang humpay ang paghahalakhakan, tapos ang iba ay abalang-abala sa pag-aayos ng apoy sa gitna ng kanilang kinaroroonan at para bang maglilitsyo ng mga iyon. Sobrang nakakapangilabot ang itsura ng mga iyon at hindi niya maipaliwanag kung anong klaseng hayop nga ba ang kawangis ng mga aswang na nakita niya. Basta para umano iyong pinaghalong baboy, ramo at unggoy. Tapos ang mga mata ng mga iyon ay parang mga mata ng ahas na nagliliwanag sa tuwing natatamaan ng sinag ng buwan. Maya-maya pa ay biglang tumahimik ang lahat at pagkatapos ay sumingot-singot sa ere na para bang mga hayop na may inaamoy na pagkain. Nakita rin ni Damian ang matandang nakausap niya sa baryo. May salakot iyong suot at may hawak-hawak na saklay. Ito lamang ang namumukod tanging hindi nagbabago ang kaanyuan. Tumigil sa ginagawa ang lahat nang makita ng mga iyon na naglalakad na papalapit sa may naglalagablab na apoy ang matanda. Nang medyo malapit na ang matanda sa naglulumiyab na apoy, ay huminto ito at pagkatapos ay tumingala sa napakalaking bilog na buwan at may mga binabanggit na katagang hango sa lengguwaheng Latin. Kung ano ang ginagawa ng matanda, ay ganun rin ang ginagawa ng mga aswang, na para bang ang matanda ang kanilang pinakapinuno. Panay na ang pag-uusal ng matanda. At kahit na napakataas na ng poder nila Damian sa kanilang mga katawan, ay apektado pa rin sila. Sa kadahilan ng para bang may kung anong insekto ang sumisiksik at nagsisipaggapangan sa kani-kanilang balat. Sa bawat katagang binibitiwan ng matandang aswang, ay parang may tumutusok rin na kung anumang matulis na bagay sa kanilang dibdib. Kaya naman ang ginawa nila ay hindi na sila nag-alinlangan pat mabilis ng kumilos. Kanya-kanya na silang takbo papalapit sa mga aswang nang sa ganon ay matigil na ang pagre-ritual na ginagawa ng mga aswang. Sinamantala ng pangkat nila Damian ang pagkakataon habang abala ang mga aswang sa pagre-ritual. Isa-isa nilang pinatay ang mga aswang at sa tuwing may umaakmang lumapa kay Damian ay mabilis niya ng pinagsasasapak ang mga iyon. Pagkatapos ay sinasaksak gamit ang minana niyang punyal. Nayari pa sa tansong mismo ang kanyang lolo ang gumawa at binaunan ng orasyon. Kaya naman sa tuwing nasusugatan niya ang mga aswang, ay umuusok ang balat noon tapos ay walang humpay ang pagsirit ng likidong pula. Lintik, anong mga pinaggagawa ninyo? Sunggaban niyo ang mga pesteng antingerong pakialamero. Pabulyaw na utos ng matanda nang makita nitong isa-isang nagsisipag-atrasan na ang mga aswang nang halos mga lahati na sa kanilang hukbo ang nasawi. Ni hindi man lang nakaganti o nasugatan ng grupo nila Damian. Bakit hindi ikaw ang lumaban, tanda? Nang sa ganun ay magkasubukan tayo. Akala ko ba napakalakas mo? Bakit mo hinayaang parang langgam lamang na pinagtititris namin ng mga alagad mo? Pang-aasar pang wika ni Damian sa matandang aswang. Nanlilisik naman ang mga mata nitong tinitigan siya at panay na ang pagbuka ng bibig habang nag-uusal ng tigalpo at ibinabato iyong kay Damian. Mabilis namang nakuha ni Damian ang mga inuusal ng matanda. Kung kaya't bago pa man iyon maibato sa kanya, ay mabilis niya nang naharangan ng bakod ang katawan. Tapos ay siya naman ang nagusal at walang habas na pinagbababato ng pamarusa at tigalpo ang matanda. Tulad niya ay maliksi at mautak ang matanda. Kung kaya naman ay grabe ang ginagawa nilang pagtatagisan. Mata laban sa mata, lakas laban sa lakas. Sapakan at sagupan hanggang sa magkaubusan sila ng lakas. Tagisan sila kung sino man ang matatalo. Kahit naramdam na ni Damian na napakalakas ng aswang at bugbog na ang kanyang katawan,
ay hindi siya nagpakita ng kahinaan. Batid niyang hindi isang simpleng aswang lamang ang matandang nakasagupa niya. Pero hindi siya magpapatalo dito. Hahanap at hahanap siya ng tiyempo para maisa ng aswang. Lintik na aswang ka. Hindi ka pa rin nakaramdam ng panghihina. Kahit na puro saksak na ng punyal ko ang katawan mo. Anong klaseng demonyo ka? Hindi napigilang bulalas ni Damian nang sa isang sapak lamang ng aswang ay tumilapo na siya kaagad. Sumadsad sa lupa ang mukha ni Damian at pumutok ang kanyang labi. Napadura na lamang siya at agarang tumayo. Pagkatapos ay walang sabi-sabing sinugod muli ang aswang at humanap ng tiyempo para maitarak niya sa dibdib ang punyal. Pero masyadong mabilis at napakaliksing kumilos ang aswang kung kaya't nahihirapan siyang saksakin iyon sa dibdib. Nababatid niyang alam ng aswang ang gagawin niya kung kaya't sa tuwing pinupuntiri niya ang dibdib nito ay mabilis iyong umiilag at pagkatapos ay siya naman ang sinasapak ng aswang. Kailangan kong makaisip ng paraan para mapuntiri ako ang dibdib ng aswang. Ramdam kong may nakabaon na mutya sa dibdib ng animal na yan. Sambit ni Damian sa kanyang sarili habang nagpupunas ng dugong dumadaloy sa kanyang bibig. Tapos ay napadura at hinawakan ng mahigpit ang punyal habang nag-iisip kung ano ang dapat niyang gawin. Maya-maya pa ay bigla na naman siyang sinalakay ng aswang at walang kahirap-hirap na hinawakan siya sa leeg at iniangat sa lupa. Mariin ang pagkakasakal sa kanya ng aswang kaya't hindi niya na napigilan na magpumiglas. Magbabayad kang aswang ka. Yari ka sa akin ngayong animal ka, bitiwan mo si Damian. Rinig niyang sigaw ni Ignacio at mabilis nang nilapitan ng aswang at walang habas na pinagpapapalo ng bitbit nitong buntot ng pagi ang nilalang. Damuhong aswang ka. Napapaubong sambit ni Damian nang mabitawan ng aswang at hinimas-himas ang kanyang leeg. Nakapa niya pa ang sugat gawa ng sanhi ng mariin na pagkakasakal sa kanya ng aswang at halos bumuon sa kanyang leeg ang matutulis at mahahabang kuko nito. Nakita niya namang nakabulagta na sa lupa ang aswang na walang tigil na pinaghahampas ng buntot ng pagi ni Ignacio. Pagkakataon ko na, ako naman ang yayari sa iyo ngayong damuho ka. Sambit ni Damian sa kanyang sarili at mabilis niya nang nilapitan ng aswang na nakahandusay sa lupa. Tapos ay pinunteryang saksakin ang dibdib. Ilang beses niyang paulit-ulit iyong sinaksak hanggang sa tuluyan ng malagutan ng hininga ang aswang. Pero bago pa man tuluyang nawalan ng buhay ang aswang, ay may iniluwa pa itong kulay itim na bilog na kasing laki ng holen. Nakita naman kagad iyon ni Damian, kaya't mabilis siyang nagpunit ng kapiraso sa laylayan ng kanyang damit at pinulot sa pamamagitan ng tela ang kakaibang bagay na nakita niya. Ito na nga ang mutyang kanina ko pa nararamdaman sa dibdib mong animal ka. Ano ka ngayon? Akala mo ba bubuhayin pa kita? Bulalas niya pa sabay dura sa lupa at inilagay na nga ang mutya sa kanyang bulsa. Mga pare, hali kayo rito, may mga bihag dito. Sigaw ni Victor sa kanila. Napatingin naman sila kay Victor at agad nang lumapit. Pagkalapit nga nila, ay may nakakubling kulungan nga doon na yari lamang sa kahoy. May 3 kalalakihan ang nakakulong na parang baboy habang nakabusal ng damit. Kaagad nang sinira ni Victor ang kulungan at pinakawalan ng 3. Tara na, umalis na tayo rito at baka mamaya may ibang grupo pa ng mga aswang ang makakita sa atin. Pag-aaya ni Damian matapos kalasan ng mga tali ang 3 kalalakihan. Inalalayan naman ni Damian ang lalaking bugbog sarado at halos nakapikit na ang mga mata sa pamamaga. Marahil ay pinahirapan muna ang mga bihag o pinaglaruan ng mga aswang, kaya't ganun ang sinapit ng mga iyon. Sandali lang mga tol, huwakan niyo muna siya. Tawag ni Damian sa mga kasama niya. Lumingon naman ang mga iyon at binalikan siya. Bakit paring Damian, may gagawin ka pa ba? Tanong ni Victor sa kanya. Tumango naman siya at sinabi niyang mauna na silang lumayo dahil babaunan niya muna ng pangontra ang lupa na pinagriritualan ng mga aswang. Sige, pero sumunod ka rin kaagad. Hihintayin ka namin sa baba. Tugon naman ni Victor. Oo paring Victor, huwag kang mag-alala, susunod rin kaagad ako. Anya pa, nang makalayo na ng bahagya ang mga kasama niya, ay inumpisa niya na ang pagriritual at pag-uusan ng mga buhay na kataga. Tapos ay isa-isa niyang binaunan ang 4 na sulok na pinagkukutaan ng mga aswang. Pinagwawasak niya rin ang mga kagamitan ng mga aswang.
Matapos niya namang gawin iyon, ay unti-unti siyang nakaramdam ng kakaibang presensya. Napakalakas ng presensyang nararamdaman niya at batid niyang hindi basta-basta kung sakaling kakalabanin niya mag-isa ang aswang na paparating. Lalo na at bugbog sarado na rin siya. Kaya matapos niyang ibaon ang mga pangontra, ay nagmadali na siyang tumakbo palayo sa pinagkukutaan ng mga aswang. Sa paglipas naman ng mga oras ay tagumpay silang nakababa ng bundok. Nalaman din nilang ang 3 kalalakihang nailigtas nila ay mga nagawi lamang sa lugar na iyon dahil may nag-aya raw sa mga itong binatang nagpakilalang nakipagkaibigan. Inimbitahan umano ang mga iyon dahil may handaang gaganapin sa lugar ng binata. Pinayuhan naman sila ni Damian na sana'y maging aral na sa kanila ang nangyari sapagkat hindi lahat na nagpapakita ng kabaitan ay totoo. Huwag na huwag rin silang sasama kung sakali mang hindi talaga nila kilalang masyado ang tao. Bago naman natapos ang misyon nilang mga antingero sa lugar na iyon, ay binaunan ni Damian ang baryo ng pangontra sa mga aswang. Nang sa gayon ay wala na makakapatak pang aswang sa lugar ng mga iyon. Laking pasasalamat naman ng kapitan kina Damian. Pero tanging ngiti lang ang naging tugon ni Damian at nagwika na kahit may nakabaong pangontra sa kanilang lugar, ay huwag pa rin magpakampante. Dahil napakatuso ng mga aswang, hahanap at hahanap ng paraan ng mga iyon para makapasok at makapambiktima. Pero huwag kayong mag-alala, paminsan-minsan ay papasyal kami ng mga grupo ko dito sa lugar ninyo. Wika pa ni Damian bago sila umalis. Ayon pa kay Damian mga kalakbay, pagkabalik niya sa lugar nila ay isinurrender niya sa kanyang ama ang nakuha niyang mutya na ginamit ng aswang. Simula noon ay tinupad nila ang pangako sa kapitan na dadalaw pa rin sila sa lugar nito. At sa awa naman ng nasa itaas, ay wala na siyang nababalitaan pa na may nanlalalakay ng mga aswang. Hanggang dito na lang po ang aking kwento mga kalakbay. Maraming salamat.